Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang, Nicole Ayala and Diego Bandido. The file is converting to PDF. Wait lang. Teka, ito na. Yan. Itago nyo na lang po ako sa pangalang CJ, 30 years old at mula dito sa Bulacan. Dito lang pong Mayo, na-diagnose po ako na may generalized anxiety disorder. Mahirap pong tanggapin pero mas mahirap itago ang bigat na dinadala ko araw-araw. Kaya naman naisipan ko pong ibahagi sa inyo ang kwento ko para mailabas ko po kahit papaano ang sakit. Nais ko din po sanang ibahagi sa mga taong tulad ko na patuloy na lumalaban kahit pakiramdam nila wala nang natitira sa kanila. Alam nyo, tambalang kumikinang, lumaki akong ang layunin sa buhay ay makatulong sa pamilya. Lahat po ng meron ako, oras, lakas, at buong sahod ko kasama ang payslip, binibigay ko kay nanay at sa mga kapatid ko. Sa kabila nito, kinakapos pa din sila at umuutang gamit ang pangalan ko. Ako ang humaharap sa tuwing may naniningil. May mga pagkakataon na muntik na akong ipabarangay dahil sa utang ni nanay na hindi niya nabayaran. Naging dahilan ito ng pag-aaway naming mag-ina. Pero dahil siya na lang ang natitira kong magulang, pinipili kong isang tabi ang galit. Kaso hindi ko maawat ang nanay ko sa pangungutang. Hindi nakakatulong na yung mga kapatid ko walang trabaho at puro sugal lang ang inaatupag. Mabuti na lang po at maswerte po ako sa love life. Lesbian po ako at tanggap ako ng pamilya ng partner ko. Kaya naman para makatakas sa toxic na mundo, nagsama na kami ng partner ko. Hindi naman ako tumigil sa pagtulong sa pamilya ko. Kalahati ng sweldo ko, diretso pa rin kay nanay. Ako ba din na nagpapagamot sa kanya kapag nagkakasakit siya. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit nangungutang pa din siya kahit kakapadala ko pa lang. Dahil may sarili din ako mga pangangailangan at may iniinom na mga gamot sa kondisyon ko, may isang beses na hindi ako agad nakapagpadala kay nanay nung bigla siyang mangailangan. Nagalit ang mga kapatid ko at inulan ako ng mura. Sa isang iglap, parang nabura lahat ng ginawa ko para sa kanila. Nasaktan ako ng sobra. Ngayon mabigat po ang dibdib ko. Sumasabay pa ang anxiety ko sa lahat ng ito. Parang gusto ko nang sumuko pero sila pa rin naman ang iniisip ko. Kahit paulit-ulit nila akong nasasaktan, mahal ko pa rin sila. Hindi ko alam hanggang kailan ko po kakayanin. Maraming salamat po dahil sa pamamagitan ng programa ninyo na ilabas ko na ang mabigat kong saloobin.
Pakikinig po sa inyo ang nagbibigay sa akin ng saya sa gitna ng hirap na pinagdadaanan ko. Naway tuloy-tuloy na po ang paggaling ni Miss Nicole. Yan po ang aking dalangin. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, CJ. Salamat CJ. Isang mahigpik na yakap mula sa tambalan sa mga kagaya mong dumaraan sa anxiety. Ayaw niya daw ng yakap, gusto niya daw ng 1.5. Sorry kaya sinabi ni Diego yan kasi yakap lang ang kaya namin. Wala rin po kaming 1.5. Yun po talaga ang katotohanan. Wala kaming 1.5. Ayan. Pinapagaan lang namin yung nararamdaman mo kasi alam namin hindi masaya yung ganyang feeling, especially if it involves the family. Kaya ka naman ganyan kasi mahal mo sila eh. Kaya ka nasasaktan ng sobra, kaya ka nag-worry pa rin kahit gusto mo silang turuan kasi mahal mo sila eh. Kapag kasi wala kang pakialam sa tao, wala na. Sige, mainis ka, magalit ka, maglupasay ka, mangisay ka dyan, okay lang. Wala akong pake. Diba? Buhay nyo yan. Buhay nyo yan. Kaso kasi mahal mo yung nanay mo, mahal mo yung mga kapatid mo, you're a family person, diba? Ito pa yung mabigat para sa may taong pinagdadaanan na kagaya ni CJ na may generalized yung disorder. Ginagawa mo na yung lahat, gusto mong mapaayos sila, pero sila yung katawan mismo sila may katawan. Yung may-ari ng katawan. Wala silang pakialam. Kung anong kahinatnan nila. Basta andyan ka naman. Parang obligasyon mo na pag may kailangan kami, bigay mo. Tapos magagalit pag hindi mo ibinigay. Correct. Napakahirap talaga. Mahirap talaga. So that's your whole situation. Ngayon, if you really can't, you only do what you can. Yun lang sa akin. Kasi kailangan din alagaan mo din yung sarili mo kasi hindi mo maaalagaan silang lahat kung ang sarili mo mismo ay may karamdaman. Yeah. Parang ako, halimbawa, I will go through radiation and after radiation, yung radioactive therapy, yung therapy, meron po akong isolation ng mga around 14 days, mga ganyan. So, isa sa mga naririnig ko sa asawa ko is, pag wala si mommy yung mga homework, yung mga assignments, yung mga whatever it is na usual na role ko, tulong-tulong tayo. And ang realization ko talaga doon is, talagang truly you cannot give what you don't have. Yes. So hanggat hindi ko pa pinagdadaanan yung medical procedure na yon, hindi pa ako gagaling ng tuluyan, hindi pa dire-diretso yung gamutan, hindi ko rin mabibigay yung aking 100%. Yes. Yun. So, ganun din sa iyo, CJ. Kailangan yung sarili mo, yung utak mo, yung mental health mo, maayos. Correct. Bago ka makapagbigay ng pagmamahal sa ibang tao. Oo. Ito din ang challenge ko minsan sa ating mga tao in general na parang gusto natin tayo yung maging solusyon sa problema sa mga mahal natin sa buhay na pwedeng akin na, pero hindi. Limitado lang eh. Correct. Meron lang din talagang hangganan. May hangganan lang. Totoo. At kung hanggang saan lang din kaya, yun na lang din muna ang ibigay. Wag nang ipilit ang mga bagay-bagay na hindi dapat. Kaya marami din ang nababasag dahil masyadong ipinipilit na gusto nilang ayusin. At the end, sila yung nasisira. Ganun talaga. Alam mo, kanya-kanya talaga tayo ng pagsubok, no? Hindi mo masasabi. Kaya, it's really important, ipaalala ko lang po sa lahat, no, na maging mabait. Kasi, hindi po natin alam kung ano yung pagsubok na dinadaanan ng taong sinusungitan mo, o yung taong tinataasan mo ng boses, tinataasan ng kilay, at kinagagalitan. Hindi mo alam yung struggle niyan eh. Baka katulad nito ni CJ, nasa labas, okay lang, pero meron palang generalized anxiety disorder. 'Di ba? Hindi naman nakikita 'yan eh. Kaya nga 'di ba, may mga tao na PWD card holders na nagtataka ka, nakapila sa PWD line. Pero kung ipo-profile mo, parang matino naman to. Ito. Example.
Ayan, oo. Kita example, mo, si Nicole Ayala. Ba't nakapila yung off-shoulder niya, wagas. ba't nakapila PWD yan? Illegal siguro yung card yan. Nagpagawa lang yan. Nagpagawa lang yan ng card. Kasi yun yung katotohanan eh. On the outside, tapos nakaano pa, chunky necklace ng Mayat de la Rosa Mayat de la Rosa, jewelry. ano pa? Tapos pipila sa PWD. Gusto ng discount, gusto mauna sa pila, Correct. 'di ba? Pero hindi nyo po alam, 'di ba? Sa kaloob-looban, may thyroid cancer. Yan. Yon, so ganun din yung mga ang kanilang PWD card ay nakasulat mental. Sa akin kasi cancer. Yung mga iba mental, which is katulad niya na may disorder. Yung mga iba na nabibigyan na pumapasa sa ganyan. Hindi naman literal nakita pag bumipila sa milk tea. Correct. Hindi. Hindi kinakailang PWD, dapat nakangiwi, correct. nakatagilid. Tama, hindi. Diba? Si Diego, may PWD din siya. Lately ko nga lang nalaman na meron siya niyan eh. Alam ko lang lahat ng mga events namin na kailangan ng PWD card. Sino pa? Hindi, wag, baka ayaw niya sabihin. Baka ayaw niya i-share eh. Basta si bata, sariwa, maputi. hindi Alam mo yun, iisipin. Hindi mo iisipin pero may PWD. So the point is, 'di ba? It doesn't show eh. Hindi po nakikita. We don't we are not labeled with placards. Kasi kung may mga placard po tayo na malaki, may slogan na malaki na nakalagay dito, magpakabait po tayo. Ako po ay thyroid cancer survivor or warrior. Mas magkakaroon tayo ng kabaitan sa kanya. Ay, hindi ganoon eh. O kaya pakabait po kayo sa akin kasi hindi po ako nakakain today, gutom po ako. Correct. Walang ganun eh. Lahat meron po tayong sariling mga laban na hinaharap. So let's be kind to each other kasi hindi natin alam ang laban ng bawat isa katulad nitong si CJ. Ayan. Until dumating siguro yung panahon in the future, malay natin, pag bumili ka ng salamin, nakasulat na doon. Nakikita na yan, parang may mga subtitle na, may pinagdadaanan, nag-away sila ng asawa. Baka may technology na gano'n. Intindihin. hindi pinagbigyan kagabi. Parang yung napapanood natin sa computer. Correct. Yung diba, mga hologram, ganyan, mga ganong eklabu. Wag sungitan. Hindi yan nakaisa kagabi. Yan, mga ganon. So, yung mga ganon, hindi eh. Sa ngayon, hindi pa tayo umabot sa ganyang teknolohiya. At saka may mga tao kagaya ni CJ na hindi mo nakikita, hindi pinapakita na meron palang struggle na anxiety. Like for example, like sa akin, 'di ba nung nakwento ko kay Ren, na sabi ko napagdaanan ko 'yan. So parang nagulat siya talaga na nagka-anxiety. At maraming ganun na. Kasi ako hindi ko talaga pinapakita, walang posting or anything, pero yun nga, struggle mo sa loob, ang hirap eh. Kaya sa mga may anxiety, ayan, ramdam namin kayo. We feel you. Ako wala akong ganyan. And I pray to God na hindi ko yan pagdaanan. But I know of so many people. Itetest ka pa lang. Oo, itetest pa lang ako ngayon pag mag-isa na lang ako sa bahay. Ito ang test, mga kabisyo, ganyan. So, importante talaga na pangalagaan mo yung sarili mo. Yeah. So, CJ, ikaw muna. CJ. And ang yung ginagawa mo na bumukod ka muna, tapos meron kang binibigay pa rin, ganon, I think you're still doing a good job. You're doing the right thing. You're doing the right thing. You still care. Yeah. Oras natin mga kabisyo, it is now 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1